Mga kalingap, siya si Kuya Joel. 10 taon na siyang hindi bumabangon sa kanyang higaan mula nang siya'y iwan ng kanyang kasintahan. Sa kasamang palad, ang tanging nanay niya na lang ang nag-aalaga sa kanya. Paano na lamang kung ang nag-iisang nag-aalaga sa kanya ay mawala na? Huwag mong pabayaan ang sarili mo, Kuya Joel. Kaya mo yan, makakahanap ka pa ng bagong pag-ibig. Hindi pa naman siya masyadong matanda. Oo. May matanda na nga din ako kaibig. Oo. Kaibig pa. May mas deserving sa'yo, Kuya Joel. Mas maganda, mas mabait, kaya kang alagaan. Kaya Kuya Joel, magbangon ka na dyan, Kuya Joel. Ano? Ay, di, ma'am, pigano ka lang. Pigano lang. Di ka man na ano ka yan. Ano ka lang. Tatabangan ka. Tutulungan ka namin, Kuya Joel. Ano ka man, di ka man kay... ano ko. Di man nanghingi ano sa iyo. Pigano ka lang. Opo, Kuya Joel. Kalingap kami, Kuya Joel. Mabuot. Mabuot. Ay. Ano mga ate ko po. Ini. Natabangan ka na. Hirap ng sa atin yung kaganyan na. Ayan, Nay. Mahirap palang si Kuya Joel. Ano, Nay? Nakasigaw siya kapag kinakausap mo. Nasigaw. So, ganun po talaga, Nay, pag may sakit. Ang sakit niya po, Nay, depression. Depression. Kaya ganyan po, nasigaw siya. Pero ang kakaiba po siya kasi sa iba baga po, pag na-CR, yan na lang na-CR, nata, inahubad, natakbo kung saan saan. Siya man po, ang gawa lang niya, nahiga lang siya, natulog lang, tapos makain. Napakaano ng problema niya. Parang dinibdib niyang masyado na yung niya, yung problema niya. Nagulat ako pagsigaw. Pero ganyan talaga, naunawaan ko siya. Parang yung mga sinasarili niya. Sinasarili lang niya, hindi inilalabas. Kaya ang ganyan. Sinasarili lang. Sinasarili lang niya. Hindi niya nailabas yung ibang mga problema niya. May problema pa yan. Hindi man nasabi sa amin kung anong problema niya. And ayaw nga niyang sinasarili niya. Kaya nakakaganyan siya. Opo, yan palang sinasarili niya. Tinatanong ng mga kapatid ko kung anong kapatid niya kung anong problema at para matulungan siya. Hindi naimik. Kaya hindi niya nga. Ayaw niyang magpatulong, Nay? Ayaw niyang magpatulong. Ayaw nga siya magpatulong. Kaya nga gusto niya, sinasarili lang niya sa kanya. Kahit bigyan po natin siya ng pera, ayaw niya. Kahit bigyan po siya ng pera, ayaw niya. Ay, tinakwa man siya. Kinukuha man sa mga kapatid niya kung binibigyan siya. Binibili niya ng niya pagkain niya, kung anong gusto niya pagkain. Yun lang. Grabe na yan. Grabe ang sakripisyo mo din, Nay? Grabe ang sakripisyo. Buti na lang nandiyan ka sa buhay niya. Oo, yan nga ang mahirap niyan. Kung ako baga mawala-wala na. Hindi man sa Ay, ang mga kapatid man niya, pag nasigaw, nawala siya. Ay, sinisigawan niya yung mga kapatid niya. Kabira nga ni magpunta dito. Kasi nasigaw siya. Binibigyan ako ng pagkain. Nalala ko dito sa kanila. At pag yung parang matagal na siyang pagkakausap ng mga kapatid niya, naninigaw niya siya. Mahaba na po ang kuko niya. Mahaba na po ang mga kalimatang kuko ni Kuya Joel. Hindi na po siya nagpapalas. Pati po yung buhok niya. Ilang taon na po si Kuya Joel, Nay? Opo. Ilang taon na po si Kuya Joel, Nay? Kuha na po, 48 siya. Magpalas ng kuko, hindi Mahaba ng kuko niya. Ilang taon na po siyang ganyan, Nay? Ay, tagal na po yan. Baka may na yan. Mulang buhay pa yung asawa ko ay ganyan na talaga yun. Pero mas malala ngayon. Naglala siya mamatay yung asawa, yung tatay niya. Baka mga 10 years na siya. 10 years na po. Sino po? Mayo. Ngayon pa man Mayo madating. 10 taon na po siyang ganyan, Nay.
So, sino po Noon nalabas-labas pa man sa noon. Mm, Tapos nung nga mamatay ng asawa ko, kanya na siya talaga. hindi na siya nabangon. Mabuti Parang nga't wala na hindi siyang mabuti nga't ay mas maganda pa yung daw hindi nagala-gala siya at mahirap yung naganggala siya dyan sa labas. Maalaman mo kung napano na. dito lang po siya nakahiga. Oo, dito. Pagkakakain niya po, diretso Naupo-upo higa na na lang muna po siya. siya. Pagkahila niya, mahiga na. Naupo-upo naman siya dyan sa higaan niya. Mm, Pagka yung ano-ano na siya, nahiga na. Ganyan lang ang gawa niya. Higa, kain. higa. Kahit magpaligo, Hindi na, wala. Wala po. wala. Kahit magpalas ng kuko kasi nakita ko po. Mm. Nay, napakahaba na nung kuko niya. Oo, mahaba ng buhok. Sino pong nag-aalaga, Nay? Ako lang naman. Yung mga kapatid niya napunta naman dito. Binibisita siya. Binibigyan siya ng pagkain. Nadalhan dito. Kung minsan kinuha ako naman sa kanila sa bahay. Ibigay ko daw sa kapatid niya. Pang-ulam. Bigay ko siya ng ulam. Binibigyan ng kapatid. Binibigay siya. Dito kung minsan pag nandun ako, binibigay sa agad. Ibigay ko daw sa kanya. Ibigay man niya kay Joel. Sa kapatid niya. Kinakain man. Opo. Kinakain man niya mga binibigay ng kapatid niya. Kaya lang talagang ganyan na. Walang nag-aalaga. Ako Buti, lang. Nay, hindi ka nawawala ng pag-asa na hindi mo siya iniiwan. Hindi man. Alaga ko man siya sa pagkain. Kung anong gusto niyang. Nay, ikaw yung nanay, ikaw yung mama niya, Ako lang. Nay, ilang taon ka na po, Nay? Mga 76 ako ngayon, Marso. 76 years old. So, Wala man bali, akong trabaho. Hindi na makapagtrabaho. Bigay-bigay nila mga anak ko. Yung sa pagkain may. Minsan. buti. Ayan po. Ayan po. Nay, nasaan yung asawa niya, Nay? Patay na nga niya. Asawa niya po. Matagal na kaya mo lang mamatay yung asawa ko. Na ganyan na siya. Yung siya po, wala po siyang asawa. Wala pa, binata pa yan. Binata po si Kuya Joel. Binata pa yan. Na ganyan na talaga siya. Saka siguro sa pagkain. Saka siguro nagdarak na sa pag-ibig. O na-depress May siya. po siya, broken hearted baga. Oo, sa pag-ibig. Yan, daragdag na. Nabigo sa pag-ibig si Kuya Joel. Yan, nabigo sa pag-ibig. Kaya nagkaganyan siya. Marami siyang inanuhan. Inibig yata. Hindi naman siya ko ano man inibig. Buti ikaw na hindi ka sumusuko. Kahit anong mangyari. Ganyan talaga pag nanay, Siya pantatlo. Pantatlo kumbaga, siya. nung pa lang, nung binata pa lang siya, nakikitaan mo, nanay, na baka magkaroon ng diferensya. Ay sa kon nga ni, siguro sa kakatrabaho niya, natrabaho sa construction, kuminsan siguro pagod, naliligo siya, na ng lamig, yan. Construction ang pagtatrabaho na niya. Noong yung hindi pa siya ganyan. Baka isa din yun, tsaka dun sa pag-ibig baga, na broken hearted siya, Baka nga, kaya nagkaganyan. Tingnan po natin Kaya si Kuya sabi ko Joel, dapat Nay. siya na malibang-libang niya na may mga nakakausap na mga dalaga. Tara po. Ay, mga dalaga, Nay. Para baka malibang siya talaga. Pwede po din yun, Nay. Pero ang pinakagamot talaga dyan, yung sa doktor, Nay. Napadoktoran nyo na po ba si Kuya Joel, Nay? Ay, yung pag may sakit siya, pinagkukumpine ko, nagkasakit nga noong parang. Pero po yung sakit sa utak? Ay, hindi pa. Hindi pa. Magaling pa siyang, wala pa po siyang sakit, Nay. Ano po ang ugali niya? Mabait siya. Masunurin yan. Sa mga kapatid. Hindi siya na, pag may pera siya, binibigyan mga kapatid. Pag may trabaho siya. Mabait siya. Kaya ganyan siya nga. Sobrang, ang pag-aaral niya, pinag-anuan ko lang yan, elementary siya. Yung mahal school na siya, sinarili na niya. Na parang work student lang siya. May trabaho siya tapos maaral siya. Grabe, responsible pala siya dati. Construction ang pinasukan niya. Hindi na siya nakapagtapos ng pag-aaral. Third year high school lang siya. Ay, na siguro, hindi na yata niya.
Kinaya magtrabaho. Ayun naman kay man yung tatay niya, kaya hindi niya siya nakapag-diretso ng pag-aral. Ganyan. Hinayaan niya na yung sarili niya, ano, na humaba yung buhok niya, Sige, pati kuko niya humaba. parang nagpabaya naman sa sarili niya. Pinabayaan niya ang sarili niya. Ang Ay, sarili. kailangan talaga, Nay. Kahit ganun siya, Nay, sigaw siya, pwede pa rin siyang kausapin. Oo, Iparamdam sa kanya yung pagmamahal. oo. Ano na yung paborito niyang pagkain? Ay, maski naman sino man ang kain, mas anong ibigay mo dyan. Maski Pinakain niya. ibigay ko, nakain siya. Pag nandiyan, pagkain. Kain lang siya ng kain. Ipag-pray din natin, Nay, na maging okay siya. Walang imposible po sa Panginoon. Pag pinagpadalangin baga po natin, Nay. Sika mga gawa ko nga dyan. Kuya lang nga ay babaeng ganyan. May natin na mga kumabae na mag-ina kung dinadala sa mga ganyan na ganyan sa tuloy na bato, nasa mabaga, ay hindi mo ba kasama. Idinadasal ko na lang kay Panginoon. Tanggapin niyo po, Nay. Salamat po, maraming salamat po. Sana lang sa pagkain. Kung gustong bilhin niya, binibilang ko na sa tindahan. At ano din natin, pag-pray din natin na talagang maging magaling siya. Tapos sa pagsusumikapan po namin na matulungan si Kuya Joel. Sa abot ng aming makakaya. Bali, Nay, magpapala muna po ako pansamantala, ha? Opo. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malala